Okay. So ngayon dito na natin makikita kung ilan taon bago mabayaran yung inutang ni Isko Moreno para ipampagawa yung Manila Zoo. So dito 17 years mga kababayan. Punta tayo ngayon sa utang ni Isko. So ito mga kababayan, article to sa Manila Standard. English to pero susubukan kong tagalugin ng sabay. Okay. Habang si Yorme ay tinitingnan yung babae sa kanyang ginawang hindi maganda, siguro dapat tingnan din ni Yorme yung ginawa niyang drama. Noong humingi si Yorme sa mga Manilenyo ng donasyon para pambayad sa utang na 4.4 billion ni Joseph Estrada. Noong pag-upo pala ni Yorme noong 2019, humingi pala ito ng donasyon sa mga Manilenyo kasi nga daw meron palang utang si Erap Estrada ng 4.4 billion pesos. So actually, ang alam ko, nakakuha siya ng pera dito kasi nagtanong ako sa mga taga-Maynila, totoo daw ito. Nang hingi talaga ng donasyon si Yorme noong 2019 para mabayaran yung utang ni Erap. So tuloy natin. In October 2019, barely 3 months into office, Dumagoso declared his office open for donation from ordinary citizen. October 2019, nanghihingi na siya ng donasyon sa mga tao, sa mga Manilenyo. Even bragging that ordinary citizen have voluntarily donated money to cover the city's debt. Dumagoso was so optimistic at the time that he projected the number of donors would rise even more. The moment they received the updated numbers from the Bureau of Internal Revenue. So si Erap kasi mga kababayan, 6 years siyang naging mayor ng Maynila. So yung iniiyak-iyak ni Isko nung 2019 is 4.4 billion. 4.4 billion yung iniiyak-iyak ni Isko na kailangan daw bayaran ng utang ng Maynila. Pero mga kababayan, nung 2021 alone, 2021 lang, umutang si Isko ng 5 billion. 5 billion kaagad yung inutang niya. So ang tanong mga kababayan, magkano ang utang ng Maynila ngayon? Pero ang tanong mga kababayan, nung pagkatapos ni ERA, pagkatapos manghingi ni Isko ng donasyon, magkano na ang utang ngayon ng taga-Maynila? 15B. Dani Castillo, sige, bibigyan natin ano, BBM t-shirt. I-PM mo ako sa Facebook. Takeru mo yan mo, hanapin mo lang. Siyempre, dapat may ebidensya tayo. Baka sabi na naman nila, fake news ako. Alam mo, sa lungsod ng Maynila, no? Alam ko, andyan si Isko Moreno tumatakbo. At pagpasa ng budget ng maraming barangay sa pagdating ng Marso, mas lulutang ang mga opisyalis ng barangay para sa talagang bet nila para sa presidente. Hindi totoo na kung anong nagawa ni Isko sa Maynila ay kaya niyang gawin sa Pilipinas. Ang hindi niyo alam, nalubog kami sa sobrang utang sa lungsod ng Maynila. 15 billion pesos sa mga programa para lang siya sumikat. Sa mga programa na may kasamang tongpats. Alam niyo na yon. Tongpats. At hindi po masasabi na ang ginawa niya sa Maynila, gagawin niya sa buong kapulungan, lalabas at lalabas ang katotohanan. Laki na. Verified ba yan? Oo naman, syempre, verified yan. Kasi alam ko, kasi kalaban ni Isko to sa ano, sa politika. Si congresswoman to eh. O ito, ayaw nyo maniwala. Ito, sa website mismo to ng DBP. Sa DBP mismo galing to ha. O ito, sa mismong website ng DBP, nakalagay dito, DBP Inc.'s 10 billion loan infrastructure deal with Manila LGU. So, ito yung una, 10 billion yung inutang ni Isko. Tapos dito, nagdagdag pa siya ng 5 billion para ipagawa yung Manila Zoo. Kasi humingi ng ebidensya. Ayan, ebidensya yan. Galing sa DBP mismo yan. Alamang gawa-gawa ko yan. Ito yung 5 billion, no? 5 billion. Yan yung 5 billion. Tapos may utang pa siyang 10 billion. So, in total, 15 billion. Ngayon, mga kababayan, ibig sabihin ba may ninakaw? Actually, hindi natin pwedeng sabihin yan. Hindi naman tayo katulad ng mga Isko vlogger. Hindi naman tayo katulad ng mga Lenny Robredo, idiot supporter.
Di ba? Yung magsasabi lang na magdanakaw ang isang politiko, iskorte lang. Kaya yun nga, inihingi ko, paulit-ulit kong inihingi sa inyo yan, sa mga anti-Marcos, pahingi ako ng GR number kung saan sinasabi na merong final decision na magdanakaw ang mga Marcos. Oh, nasaan? Ako hindi ko sinasabi na may ninakaw si Isko dito. Ang sinasabi ko lang dito, si Isko ang merong pinakamalaking inutang sa history ng Maynila sa pagiging mayor. Oh, ngayon, ito mga kababayan, nabanggit ko yung Manila Zoo. Di ba? Actually, wala namang problema kasi sabi ng mga taga-suporta ni Isko, marami naman nang nagawa si Isko sa Maynila. At nakikita nila yon. Siguro, apparently, I agree. Siguro, oh, posible nga, I agree. Pero, yung punto nga dito mga kababayan, sa 15 billion pesos na inutang ni Isko sa loob ng 3 taon, iiwanan niya to sa susunod na mayor. Nagpagawa siya ng nagpagawa ng mga infrastructure na okay naman, pero ang problema, after 3 years iiwanan niya rin. So ano yung punto doon mga kababayan? Na ito lang ha. Nung pag-upo ni Isko bilang mayor. Actually ako natuwa din ako sa kanya. Kasi nakikita ko kumikilos palagi na sa kalsada. Pero eventually napaisip ako, palaging may video. Tapos after 3 years tumakbong presidente. So anong isipin mo nun? Na lahat ng ginawa mo pala na yon, nagpasikat ka lang? Tapos yung inutang mong pera na 15 billion para ipampagawa ng mga infrastructure sa Maynila, pasikat din? Umutang ka, hindi mo binayaran. Umutang siya, hindi niya binayaran. Pinagbayad niya susunod na mayor. Pinagawa ni Isko yung Manila Zoo, yung gastos niya is 1.7 billion pesos. O ngayon, gagamit tayo ng math. Okay? Tandaan nyo yung mga numbers, ha? Pinagawa ni Isko yung Manila Zoo, 1.7 billion pesos. Okay? So, ang tanong dito, ilan tao ba yung pumapasok sa Manila Zoo kada taon? Dito, ha, based dito sa mga nakita ko lang sa internet, ha? Annually, taon-taon, merong 480,000 na tao ang pumapasok sa Manila Zoo. So tandaan natin yung numbers. 1.7 billion yung nagastos sa Manila Zoo, 48,000 ang pumapasok na tao kada taon. So ngayon, magkano yung entrance fee sa Manila Zoo? Magkano yung entrance fee ngayon? So yung entrance fee ngayon sa Manila Zoo is 200 pesos. Pero kung taga Maynila ka, 100 pesos na lang. So gaano katagal mababayaran ni Isko yung 1.7 billion pesos na pinapagawa niya sa Manila Zoo? Okay, so ito, pumali pa. 480,000 na katao. 100,000. O, 480,000 na pumapasok na tao sa Manila Zoo kada taon. O, so, pagpalagay na nga natin 200 pesos na. Tama ba? Ang sabi pala kanina, kapag outside Manila, 200 pesos. Pag taga Manila, ay papasok sa Manila Zoo, 100 pesos lang. So, dito gagawin natin, 200 pesos na lang. So, 48,000 kada taon, ang pumapasok sa Manila Zoo, multiply natin sa 200 pesos na entrance fee. So, ang total is 96 million, tama ba? 100,000. So 96 million, okay. Divide natin sa 1.7 billion. So divide natin sa 96 million na kinita ng Manila Zoo taon-taon. Okay. So ngayon dito natin makikita kung ilang taon bago mabayaran yung inutang ni Isko Moreno para ipampagawa yung Manila Zoo. So dito 17 years mga kababayan. Okay, pero dito mga kababayan, hindi ko pa kinukuha yung bayad sa kuryente. Hindi ko pa kinukuha dito yung gamot sa mga hayop. Syempre may mga medicine yan, may mga vitamins yan. Hindi ko pa kinukuha dito yung mga pagkain mismo ng mga hayop. Bayad sa mga tao, pati kuryente, kung ano man yan, mga maintenance, kumbaga operation fee. So pagpalagay na natin 20 years. Sa tingin nyo ba worth it? Worth it ba yon? Sa ngayon, hindi pa masisilip ito. Kasi nga nakaupo pa si Isko.
Hindi pa masisilip yan, ako po pa si Isko. At saka, ang laki eh, 1.7 billion pesos eh. Almost 1/4 ng inutang ni ERAP sa loob ng 6 years. Pero sa bagay, hindi ko naman sinasabi na magaling si ERAP. Ayoko rin kay ERAP. Pero kasi ito mga kababayan yung pinupunto ko dito mga kababayan. Sa loob ng 3 years, ang ginawa ni Isko, umutang. Pagkatapos, lahat ng ginagawa, may video. Pagkatapos, yung mga inutang niya, pinapagawa niya ng mga infrastructure na nakikita ng mga tao. Diba? Magaling eh. Okay, siguro magaling si Isko. Merong pangarap sa Maynila. Ganun yung naisip ko. Pero after 3 years, iiwanan yung Maynila. So ngayon, makakaroon tayo ngayon ng tanong, Isko, bakit mo ginawa yon? Bakit ka umutang? Bakit ka araw-araw nagbi-video? Bakit ka gumawa ng mga infrastructure na hindi rin pala ikaw magbabayad? Ipapasa mo rin pala yan sa susunod na mayor. So mapapaisip tayo ngayon, ano yon? Pasikat? Actually, ako, gusto ko si Isko ha. Gusto ko si Isko. Pero ngayon kasi, ewan ko ba, may mga kaibigan kasi ako maka-Isko eh. Well, sana after kong sabihin to, sana friends pa rin tayo. Politics lang yan. Pero nasa inyo yan. Kung i-unfriend nyo ako, kung magagat kayo sa akin, nasa inyo yan. Eh, ganun talaga eh.